Hi guys! Welcome back to my channel, and for today's video, excited na ako i-share sa inyo ang aming overall experience with Vikings online delivery. Ngayon, if interesado ka malaman kung paano ba yung process and how much ba siya, then keep on watching. Na-discover ko to guys, yung online delivery ni Vikings through a friend. Nag-post kasi siya sa IG story niya na yun nga, nagpa-deliver sila ng Vikings. So, sabi ko sa husband ko last week, since yun yung birthday ko, sabi ko sa kanya instead na magpapaluto pa kami, tapos mag-order pa kami sa mga iba't ibang food chains. So, sabi ko, try na lang natin si Vikings. Which is, nag-agree naman siya, and siya kasi yung nag-treat sa akin. So, thank you so much, hubby. Yung online delivery nila guys, ilalagay ko na lang sa description box below. Pinili namin guys na package sa Vikings is yung party package nila, which is 600 pesos per packs, and ang minimum nila guys is 5 packs. So 3,000 pesos yung gagastusin nyo guys. But if meron kayong birthday celebrant or meron kayong mga senior citizen sa bahay para maka-avail kayo ng discount, you need to call yung Vikings na magki-cater sa inyo. So sa case namin, dahil malapit kami sa SM North EDSA, so tinawagan ko yung SM North na Vikings, tapos in-entertain naman nila ako, and sabi nila, i-chat ko na lang sila sa kanilang FB Messenger. So, pagka-chat ko sa kanila na, yun nga, in-inform ko sila na ako yung tumawag, ganyan. So, paano ako magpo-proceed with the order? So, nag-reply naman sila kagad. Tapos, meron lang fill out na details. Then, after that, magbibigay sila ng list of menu or list of choices kung anong gusto nyong i-order. So, guys, ang kinaganda dito, sa salad, guys, pwede kayo pumili ng dalawa. Tapos, sa appetizer, dalawa din. And then, doon sa main dish, meron kayong 5. Tapos, sa rice, noodle, and vegetable, meron kayong 3. Tapos, sa dessert, meron kayong 2. Tapos, sa drinks, meron din kayong 2. If interesado kayo, for sure, ibibigay rin naman sa inyo yung mga list ng mga food choices nila. Pero ito guys, yung pinili namin. So, for the salad, ang pinili namin is yung Caesar salad, and then, yung kanilang potato salad. Kasi wala pala yung, dapat kasi Filipino macaroni salad yung pipili namin. Pero, sabi nila hindi available. So, yung potato salad na lang in-avail namin. And then, for the appetizer, dahil meron kang 2 ding choices, pinili namin is assorted mackerel. And then, potatoes, ham, and cheese. Then, for the main dish, ang pinili namin is, di ba, 5 siya. So, pinili namin is pork liempo, roasted beef, sisig, fish fillet, sweet and sour, and chicken teriyaki. Then for the rice, noodle, and vegetable, ang pinili namin is yung yang chow fried rice, Chinese noodle, and then yung chop suey. For the dessert, ang pinili naman namin is yung assorted roll cake, and then yung mango sago. For the juice, 2 7-up yung pinili namin. Tapos, after nun guys, nung binigay ko na sa kanila yung mga food choices namin, kailangan nyo rin guys ipakita kung meron kayong birthday celebrant na parang patunay, like, ID na nakalagay doon, yung birthday mo mismo. And for sure, kapag meron kayong senior citizen, yung senior citizen card, kailangan nyo siyang ipakita. Then, after nun, ibibigay na sa inyo guys kung paano nyo babayaran yung in-order nyo sa kanila. So, overall, yun lang guys. After nun, sobrang, ang sinabi ko kasi, papadeliver 11:30, pero sobrang aga nila, like 11 o'clock. Sobrang punctual talaga sila, nakakatuwa. Tapos, ayun, kung makikita nyo guys niya sa video, sobrang sulit na siya for us. Like, sabi, good for 5 packs. Eh, ilan kami sa bahay? Which is 6, kasama na yung panganay ko. Well, yung bunso, hindi pa naman siya kumakain. So, yun. Sobrang sulit na siya. Like, hindi ko ina-expect na ganun para karami yung servings niya. Bibigay ko na sa inyo guys yung overall experience namin sa kanila. So, first, in terms sa pag-deliver, which is number 1, they're very punctual. Sobrang aga nilang dineliver yung food. Pangalawa, yung kanilang packaging, nung dineliver sa amin yung pagkain, lahat parang naka-plastic container. Which is okay kasi hindi na hassle na kung sa plastic lang nila nilagay, di ba, kamusta naman ilalagay mo pa sa mga plato-plato. So, sinerve na lang namin siya as is, pero of course, kailangan hugasan muna yung mga lalagyanan dahil mahirap na sa panahon ngayon. And then third, yung sa mga food mismo, yung food niya, lahat guys, sobrang sarap. Actually, ang nagustuhan ko talaga is yung roast beef nila.
Tapos yung fish fillet na sweet and sour, yun yung mga nasarapan ako. Tapos yung Caesar salad dahil hindi ako nag-rice, guys. Yun yung mga nagustuhan ko eh. Tapos, ano pa ba yung mga sarap? Chicken teriyaki, sakto lang. Pero yun, yung tatlong yun, dun sa mga napili ko, yun yung top 3 na gusto ko talaga. Tapos, in terms sa kanyang price, for 2,400, sobrang sulit na siya, guys. Kasi, di ba kapag nagpunta ka sa mall dati, tapos magba-Vikings ka, 'di ba? Pag meron pa silang pa weekend, iba pa yung price ng weekend, iba pa yung price ng weekday, tapos iba pa ang price kapag may holiday. So, 'di ba nag-iiba-iba yung price niya? Ito kasi guys, sobrang fixed na siya. Plus, yun nga, nakamura kami. Instead of 3,000, 2,400 na lang dahil, yun nga, nabawasan dahil meron birthday celebrant. And, ayun guys, sobrang sulit siya for me. Like, kung instead na bibili pa kami, let's say, ng separate na fried chicken, separate pa na pizza, cake, eh, diba si Vikings din, meron din siyang pa-cake kapag may birthday celebrant. Yun, nakalagay, sorry, nakalimutan ko, meron pala, andyan sa video, nakalagay. So, yun guys, overall experience, super na-satisfied ako sa kanila. And for sure, if ever meron ulit mag-birthday sa amin, or kung magustuhan ulit nila na magpaganon kami, magpa-Vikings, yun nga, itatry namin sila ulit. Tapos try namin yung mga iba't iba pa nilang food choices na nandun sa list nila. So, that's it guys. Shinare ko na sa inyo experience namin. So, thank you for watching. If you like this video, don't forget to give a thumbs up. If you have comments or suggestions, please write down sa comment section below. And lastly, kindly click the subscribe button and hit the notification bell para magkita-kits tayo sa aking next videos. Thank you and bye-bye!